Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis. Ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Oktubre 27 ay 25 hanggang 27, 2023. At ito po ang ating Tagalog, Taglish version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Licacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. At bago tayo mag-umpisa, gusto ko ulit i-promote itong Comunidad Climate Action Center. Ay yung mga interested po ng mga LGUs, companies, or organizations na gusto niyo magkaroon ng climate resilient na produkto para updated po kayo na yung panahon ng climate change ay you must check out itong Climate Action Center, okay, ng komunidad. Punta lang po sa ating website typhoon2000.ph at i-click yung pinakaunang banner. Pupunta po kayo sa isang Google form para isubmit ninyo sa komunidad yung mga questionnaire na titanong nila. Then si data scientist Mr. Aaron Cabasal ay ko-contact po sa inyo. Or kaya you can contact him directly kung gusto niyong malaman muna more information about this product sa 0976-163-7245. Pwede din ninyong i-email siya sa aaron.cabasal@comunidad.co. So, yan po ang Comunidad Climate Action Center. Marami na po mga LGUs at mga companies ang nag-avail po ng produkto nila at napaka-effective po ito sa paghahanda laban sa climate change mula sa mga pagbabaha, sa mga bagyo at iba pang mga weather phenomenon. Okay? So, yan po ang Comunidad Climate Action. Nung umpisa natin ang update, ito ang latest GovSat na yung araw dito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. At yung hanging amihan ay humina ng bagya at nawala na rin at natunaw na yung tinatawag nating shear line na nagpaulan po sa Luzon noong nakarang linggo. So, mahinang amihan na lang po ito o northeasterly surface wind flow or northeasterlies in short. Magbibigay po ng medyo mahangin na bahagya dito sa lugar na ito mula Batanes hanggang sa Bicol at hilagang bahagi po ng Samar. So, nag-umpisa na po ang pagpasok natin into cool dry season. Okay? Ang cool dry season ay usually November hanggang February. Kaya medyo lumalabig na po ang ating panahon. Nafe-feel na po natin ang simoy ng Pasko. Okay? So, ang apektado po itong northeasterlies, gaya na sinabi ko, itong duling hilagang Luzon, silangan Luzon, kasama ang Bicol at hilagang Samar. At ang risk of flooding and landslide dito ay mananatiling napakababa. So, no problem po. At saka, usually mga isolated rains and thunderstorms, mga hapon o gabi lamang po. At whole rest of the day ay magiging mainit hanggang maulap ang papawirin. At sa Visayas, Palawan, ibang portions ng Mimaropa, Sulu Archipelago at Mindanao ay mananatili pong may mga pagkidlat at pagkulog sa hapon o gabi. Okay? At sa silangan ng Mindanao, mula sa Philippine Sea, hanggang dito po sa may Eastern Micronesia, south of Palau at Yap, meron po tayong aktibong monsoon trough na kung saan may mahinang low pressure area o shallow one na nag-form dito na halos hindi kumikilos. At sa baba niyan, may lumalakas po na westerly wind burst. Ito po yung katamtaman hanggang malakas na hangin mula sa kanluran tuwing panahon po ng El Nino. Mas lumalakas po sila dahil po pag El Nino kasi humihina yung easterly winds, mostly westerlies po dito malapit sa equator. So yan po ang basehan. Talagang meron po tayong tinatawag na moderate El Nino. So mabantay po natin itong shallow LPA dahil ang ibang computer models ay pinapadevelop po ito bilang isang maliit na bagyo. So, babantayin po natin ito. At medyo baka magkaroon ito ng threat sa kabikulan
Eastern Visayas o Eastern Luzon. So, we will focus our attention dito sa LPA na ito. Simula po na yung weekend hanggang kalagitnaan of the next week. That will be unang araw ng November. So, monitor natin yan. So, yan ang GovSat. Ito yung fast animation. So, kitang-kita po niyo yung Pilipinas. Napakagandang panahon except po dito sa may southern portions, may mga thunderstorms. At si shallow LPA ay patuloy pa rin na mahina at hindi pa rin nag-organized. Sa zoom in satellite animation, kitang-kita po ninyo mga malalakas na thunderstorms dito sa gitna at kanluran Mindanao. Gitna at kanluran Kabisayaan. Gayon din po dito sa may area po ng mga bulubundukin ng Ilocos region. So, mga panandalian lamang po yan at hindi po siya sobrang lakas na pwedeng umabot po sa monthly average dahil po meron po tayong El Nino. Ngayon, kung titingnan natin yung pinaka-latest mula sa easterlywave.com na kung saan pinapakita dito yung mga European ensemble, yung European model ensemble. At for the past 24 to 48 hours, medyo kumakapal na yun yung mga linya nitong ensemble. So, that's a sign na baka magkaroon po ng aktibong LPA o baka maging tropical cyclone. Kasi ang iba sa kanila ay mukhang malakas na bagyo. At most of them ay curvature, ganito. At meron din iba na medyo delikado, baka dito dumaan. Pag ganyan yung direction niya. So, it's either way. Hindi po natin alam. Highly uncertain. Nasa 20% probabilities. 0 to 20%. Kaya, hindi pa natin alam kung ano talaga ang magiging tunay na anyo yan. Kung matutuloy o hindi. At sa ating wind forecast mula sa European model from windy.com. Bukas po ng hapon, Huwebes. Hihina yung mahinang amihan dito sa may Kabikulan at Eastern Luzon. Magiging kalmado hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin sa buong bahagi po ng ating bansa except for Batanes Group na kung saan mayroon pa rin mahinang amihan. At ito na po yung shallow LPA, manatili po dito sa may katimugan bahagi po ng Guam at yung lumalakas na westerly wind burst. At pagdating po ng Biyernes, October 27, ayan po yung low pressure area, hindi pa po siya active but slowly o unti-unti po siya nagde-develop at nandyan po ang mahinang amihan pa rin sa may silangan bahagi at hilagan bahagi ng Luzon kasama po ang coastal waters ng Northern Bicol. At sa Sabado, October 28, ayan na po yung broad LPA na halos hindi kumikilos dito sa may southwest of Guam. So, babantayin po natin. At yung mahinang amihan ay baba ulit dito sa Kabikulan mula sa silangang bahagi po ng Cagayan Valley. So, magiging konting malamig, presko ang ating panahon, lalo na po sa early morning, or evening. Now, punta natin yung forecast doon sa posibleng maliit na bagyo, na pinapakita ng European model for the past 24 hours. So, move tayo sa, ito kasi yun shallow, Sunday, October 29, ayan na po siya. Monday, October 30, medyo unti-unti po siyang lumalakas. Tuesday, October 31st, magiging active LPA. Wednesday, November 1, mukhang magkakaroon po tayong tropical depression. And then, Thursday, November 2, 26th anniversary po yan ng Typhoon 2000. At mukhang bababa po siya pa southwest. Dahil sa lumalakas pong high pressure ridge dito po sa area ng southern Japan. At dito po sa itsura niya, baka tropical storm na po siya. That will be, lakasin ko lang yung wind gust. So, yan po ang pinapakita. Then, Nobyembre at 3, Biyernes, mukhang lumalakas nga siya. Biyernes ng gabi, November 3, magiging severe tropical storm. At medyo baka nga maging typhoon pa. Pero although maliit lang siya, midget or small,
At mukhang namimilig po ang Kabikulan at Eastern Visayas pagdating ng November 3 to 4. But we're not yet sure kung ano magiging real scenario nito. Dahil po, ang forecast of more than 5 days ay patuloy na nasa 0 to 20% probability. So, every 12 hours nagbabago po ang forecast. So, malalaman natin yan habang papalapit tayo sa unang mga araw ng Nobyembre. How about yung American model? Ito po ang pinapakita. Balik tayo sa November 1. Ang American model ay wala. Shear line lang po. Okay. November 2. Shear line pa rin dito. At meron dito lumalakas na tropical wave na posibleng maging LPA. Yan po. Medyo lumalakas po siya. Baka maging tropical cyclone. May dalawa pong vortices po siya. Baka ito maliit na system. So, yan. Nagiging bagyo po siya. So, itong forecasting American model, since more than 5 days siya, mga 8 to 9 days o 7 to 9 days, highly uncertain pa po ito. 10 to 20% ang tropical cyclone formation probability. So, we still don't know. Kaya babantayin po natin hanggang next week kung ano magiging outcome nito. Let's hope and pray na yung European model ay mag-blend na doon sa American model. Ayaw natin yung American model mag-blend sa European model na medyo delikado po ang Bicol region, Eastern Visayas kapag hindi po bago yung mga forecast models. Okay? And, so yan ang scenario. So, no need to worry. Punta naman natin ang windy.com 3-day rainfall accumulation forecast hanggang Sabado. So, ito po yung monsoon trough. Itong 50 to a little bit more than 100 millimeters na ulan for the next 3 days. Dito lang sa Mindanao, may mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms halos sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. Gayon din po sa may kanluran ng Kabisayaan, Palawan, at sa mga bulubundukin po na areas ng Northern Luzon, at dito po sa may Pulillo Island at Northern Coastal Waters ng Bicol Region o Camarines Sur at Cam Norte, magkakaroon po dyan mga isolated rain showers and thunderstorms. At bago tayong paalam, ito yung pinaka-latest Global Tropics Hazard Outlook ng Climate Prediction Center, valid for the next 2 to 3 weeks, na kung saan yung third week ay mananatiling 0% to 20% probability. Okay? So, unahin natin ang ikalawang linggo, valid November 1st, next week po yan hanggang November 7, mananatili pong nasa more than 20% ang tropical cyclone formation probability. So, all eyes tayo dito sa Western Pacific. Samantala po itong Mindanao at ibang portion po ng Indochina hanggang sa may Vietnam, tayo hanggang sa may area po ng India ay mukhang napaka mababa talaga yung rainfall probability because of the El Nino. And also yung hilagang kanluran ng Australia ay mukhang more than 55% o more than 65% na above average po ang temperatura dito. Okay, samantala sa weekly, valid November 8 to November 14, na very highly uncertain. I'm sure magbabago pa po ang forecast nito. Patuloy pa rin nasa more than 20% ang probability ng tropical cyclone formation. So, malalaman natin yan the coming days kung matutuloy po itong mga tropical cyclone formation. But pasalamat tayo, hindi po siya 40% o 60%. At we will see, okay? Hindi pa natin sure yan. So, again, mag-monitor muna tayo sa kung ano mga mangyayari in the coming days hanggang sa unang araw ng Nobyembre. So, there you go. Yan po ang pinaka-latest update na yung araw po ng Miyerkules. At babalik ulit tayo na yung weekend. Ito si Mike Padong magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.